pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga ng pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te has equivocado. Y un día de tantos me decido y te pongo en tu lugar. Ngalason naman si BP Henry kay partner. Ngalason si BP Henry kay partner. Nangalason. Ani ni sir, naka-ani ni sa DZGB Nakita na. ma? Wala nga sa ibang radyo ka mag-monitor mo sa magka. Yung manang gado. Ano ba? Malakas Sa siya. ibang radyo. Pwede na. Wala ba na radyo? Okay. Ayan. Iba pa naman pag ang headphone kay babae nilag po sa talinga mo. Iba pa Iba ba ng tanog? Iba. Anong nadadawag mo, sir? May nina, ganang hangus-hangus. May nadadangog kang iba? Sigari nagkikapos kinango. Ay, ala? Naalala ko na magaan. Ika-partner. Tigkapos palang kiinangos, ano? Pinangalas mo naman si BP mo niya na pagkahapon. Ano? Siguro gusto ka ini ni VP Henry. Ito ka sa iyo. Yung masana ito. Yung masana ito. You have to know how to read between the lines. No? Kaya po, maisihan mo sa mensahe ni BP Henry na sublion ko na ngayon ayan na headset mo. Agad na ni VP para ngayon pero may ko ining doa na monitor. Palit mo natin ki cellphone. Kapalit mo natin ki cellphone yan. Agadan ko. Agadan mo man cellphone, kapalit ka ng headset. Sabihan ko, sir, magayon naman ang cellphone mo. Natig iba man pala natin ang cellphone kilalaki. Ano? Ayun o. Ano? Mas mari palang pinduton. Matibay. Ano may partner? Maray na pagkahapon sa imo. Maray na hapon, partner. Kamusta ka? Kamusta po sa tuyang mga membro kang pamilya? Uni tutong baga ako. Natasay kahali. Dahil mo na Ay, grabe ang ragit-nit partner, no? Mainit ang panahon. Buda, kaso hapon, layaw-layaw ako dyan kung sa insay na ako nakaabot partner. Nakaabot ako sa tiwi. Kaso Wow! hapon. Nag-ano ka, day mo ako iniba? Nagbakal ako kay Badil. Badil-badil. Buminakal ako kay Badil. Pero sa Badil na dahil nagpuputok. So gibo sa ano nga na yan Kuya John? Napigibuhan ka na Badil dyan sa tiwi? Ceramic yan. Clay. Ano, clay. Anong nilibuhan mo naman? Kawatan? Kawatan. Libang-libang. Batagan ba niya ako ngunyan? Mapagal na ka, nagpapabakal ka mo kay Badil. Actually, iyan sa mga kawatan kaninot na panahon partner na talagang iataman. No? Badil, galin sa tiwi. Ali sa tiwi. Dakulon pang mga magayon na mga ano yan ginibuhan partner made of clay. Oo, pasok baga duman. Mga manlain-lain na bubugtakan ng burak. Figurine. So tigsa sa planaan partner Kuron. Yan, kuron. Tapos ang pinakamahalaga nagbakal ako ning Badil-badil. Bako sa na badil-badil. Ano yan? Alkansya. Wow. Mapuon ka na mag-ipon. Matipon ako. Bako sa na puro sama ng loob ang titip. Ano man. Matipon na kita. Kwarta man lamang ang matipon this year. Yes, correct. We never know, di ba? Apod kayo ni, baka maging milyonaryo kita dahil sa Alkansyahan. Ano ba Uy, the best ha. Mas magayon kaya itong alkansyang itong made of clay. Alkansya. Anong advantage ka ito partner? Ang advantage kay ito partner, manginayang ka magbuting-ting
kan kwarta. Mhm. Minsan baga kita pagka ang mga alkansyata so made of plastic. Mhm. Pag mga iyong Oo. alkansyata. Minsan pigkukusita. Yes. Di ba? Magkano kaya kung 20? Oo. Di Bawasan. minsan kakalo kagoon, pag-arali na duman sa luho. Oo, maulog na. Oo, tapos piga kukusit. Tapos minsan pig-uurunat. So may lukdo man pibuksan sa nakilukdo. Ito, di mo na ganito partner pwede makusit. Oo, kasi if ever, papasaon mo na Mapapasa. siya. Oo. Pag napasa, di sisayang lugi. Dahil pa na pano. Oo. Di ang luwas ka yan, dahil ka nakatipon. Yes. Diba? Kaya Tama. ito mas magayon. Araw mo, dakulo ng mga podgayan, dakulo ng mga design. Mhm. Pag sinabi bagang alkansya, pigi, number one na naglalawag sa isip ta piggy bank. Mhm. Oo. Ganyan. Dakulo may ayam. May ayam. May ikos. Yes. May lada. Kung ano-ano. May dakula mo na orig. Baka kapamili ka na talaga. Yes. Okay. So kung grabe, kamatabi, gusto nila. natatasaro sa nang binakal mo, dahil mo ako sinakob. Day naman akong laugan partner. Day ka siya. Grabe, no? Day ka siya. Kumusta man ang partner presyo? Okay man. Abot affordable. man. Affordable. Wow. Affordable. Lesa na Dapat. napasa, tapag napasa, sayang. Yes, oo. Kaya tabi, kamo, huwag na panahon, Pebrero, adoro, me tratas mal, panduwang bulan po kan taong 2025. Kung tayo pa po kamo nakapagpuon, magdipon. Paano na po kita magtipon-tipon lamang? Correct. Yes, oo. Man mag-partner sa tuwing midbid man ang masiram na halo-halo. Naghapit ka. Grabe, no? Dahil ka man pinalagpas. Yaon pa? Igwa pa. Dahil ka man pinalagpas, partner. Kasabay ko nga so sa kuya na kaklases kan High school, college. Doon kami nagilingan sa kaloy-haloy kan panahon na. Siguro ko 10 years. No? 10 years. Saka kami nagilingan doon pa sa Grabe, taon na- sarong dekada. baka naman lamang. Baka tana lamang kita kang halo-halo sa TV. Yes, or the best yan. Bata, mainit na partner. Sabi ni Randy, Oropesa, helper na lang ang available. Anong gusto sabihin kayo ito? Aren? Helper na lang available. Helper. Di ko aram ang helper. Ano na? Katuwang sa pag-guide, hulog kang Oo. kwarta sa Iyo alkansyahan. man ang Iyo, dapat may katuwang ka mananggad. Pero mas magayon kung duwa ka mo, tigsaro ka mo. Yes. Kaya na magpaligsahan ka mo. Taba ka no, pag abot ka ng oras, nag-iwal ka mo, babangao na nindo so piggy bank, dahil na nindo aram kung sisay ang nakadakol na may sinulbong, sisay ang diit. Di lalo ka mo nag-iwal ka yan. Yes. Alright, mga dugang. quiero, Iribarang kita ang kakalas stress ning pagkahapon yan pong aldaw ning me tratas mal, Lunes. Petsa 17 na kan bulan ning Pebrero 2025. Pirang aldaw partner, duwang aldaw matapos ang selebrasyon kan Valentine's Day. Kumusta? Ay ka. Kamusta sa imo? Ako na inot sa imo. Okay lang. Okay lang. Okay na okay, partner. Ika. Okay man. Nakalihis man. May ano ba kaya kita duman sa ibong na estasyon sa FM? Ikaw kita ning Gusto nyo dudoy. pampaugma. Uy, nailing ko ito. Grabe. Parang abot tenga ang ngiti. Oo, nagkagirisi. Una ko ibang nagisi. Nagkagirisi sungodoy. Kakaulok. Congratulations, Oo, Tabi. The best, ito part sa mga nanggana Kada ara mo love, ganyan. love letter. Oh, yes, ara mo ganyan ang kadaklan kang nagsusurat para sa indang mga padaba sa buhay. Babae. Ayun. Sa anom na sinuratan, Puro babae ang nagsurat. babae ang nagsurat 5. Okay. Saro sa nagsurat na lalaki. So araw nagaro talaga kainian panahon. Adi, Na babae. babae na ang mas expressive. Babae na ang nagpapahiling kan sa mas nagiging kumbaga nag-express kan sa indang mga nagkakamaratian versus sa lalaki. Talaga partner, Yes. 5 out of 6 na respondents, babae ang nag-surprise. Kaswerte man niya kung ganyan kan mga lalaki. Ang love language kadakalan ka mga kababaihan, gifts,
di ba? Pagtaoning regalo Yes. o kaya service, I guess. Kasi nag-effort partner, Correct. Magibo ka kang surat, mahanap ka kipang regalo. Oh, kamusta da sunamatean partner ka mga lalaki? Siyempre happy. Ay, grabe. Happy, 'di ba? Happy. Ikaw Kuya John, kamusta sa imong Valentine's Day? Okay na okay. Gusto ko, Yan ang okay. gusto ko. Okay ka. Alright. Sige, anyway. Belated Happy Valentine's sabi sa Gabos at mga parantaba sa mga in love sa mga day pa na mamatian ng sa inyong pagkamot, okay lang yan, ano? Babot ang panahon na kamatabi makakamati kan sa inyong mga pagkamot para Correct. sa inyong mga padaba sa buhay. Yes, after Valentine's partner, ano usually sa mga may ano ba? Ano nangyayari? After Valentine's, saka na pag-uron-uron na yan after Valentine's. Parang na yan. makaulok baga kang mga nakaaging Kasi mga suburak da nagkaruluyos. Naluyos. Oo, sabi ka iba. So, chocolate na kakana tunaw. na naburak mo kung pinakambakal mo ngayon kay Mr. Kibagas. Pakulawa daw ngayon yan na Rose. Grabe man yan. Pakulawa daw kaya. Anyway, partner, maiba kita. Ang PBN Broadcasting Network Incorporated or DCGB-AM sa Giraray po na nagtaoning onra with the Chairman's Creative Legacy Award as the longest running news broadcasting network by the Legazpi City Creative Industry Council. Ang award na yan, partner, sarong tribute sa satuyang founding chairman emeritus na si Mr. George D. Bayona. Yes. Na yung partner ang nag-establisar kang DCGB magpuon taong 1958 Yes. bilang first radio station sa syudad kang Legazpi. Yes, Radyo Balagon kayo ito. DCGB mo yan. Siyempre, ang satuya na station manager, Sir Glenn J. Barcelon, and of course, ang lalaking hindi inuumaga, Vice President for Programming, si Sir Henry Maceda. Tinawaning honra. We're honored to accompany kasabay ang satuya na inadigdi po sa satuyang stasyon. Ma'am Brenda. Si Ma'am Brenda Bayona Locsin. Ang satuya na President and Mr. Bayona's daughter, kasabay kita sa pag-receive kaning award kay niya. Yes, oo. Bilang representante ni Sir George Partner, si Ma'am Brenda mismo ang nag-receive kay iba si VP and EVP Glenn. Yes, congratulations sa satuya, kita susaro sa mga longest running news broadcasting network digdi po sa Legazpi City. Ayan puon ka ito. Sagkod ko niyan. Diba? DCGB. Always number one. Always number one. Alright. Opo. Iyan ang pigsabing mukna. No? Okay, sige. Congratulations sa satuya. And of course, siyempre, dahil po ang mangyayari kung dahil po ang satuya ng mga paraan tabay. Yes, opo. Pero may partner na sa mga listeners ang balik pasasalamat to sa inda. Diba? Correct. Permi po yan permi po yan dahil sa tuya ng mga nagpapadaba, nagtatangkilik, nagtutubod sa Radyo DCGB. Okay, so congratulations DCGB and of course the management. And sa rupang maugmong bareta partner sa mga nagahalat or nagaantabay kung no rin da partner ang balik kang biyahe sa tren. Iyo mananggad. Nakasakay ka ng tren. Dahil papangarap ko nga na iyan talaga, partner. Iyo nga atabon man ka sa hali, alas 5:30. Sabi kang Philippine National Railways, resume na ang sa indang train services sa Naga to Legazpi route. Magpuon, Pebrero 26 ngunyan na taon. Matapos iyang partner masuspinde, nagkapirang bulan na dahilan sa na-damage baga kang Bagyong Christine. Iyo, pasaway yung talaga itong Christine na itong bagyong uminagi. Dakulong na-affect Rinulubog. Nagkar-derestrong kar sa mga relista. So by Feb 26, yes. Mabalik na po ang biyahe kan tren. Yes. Naga to Legazpi. Ang first trip partner Legazpi to Naga, mahal mas inatab-atab 449. Huy. While Naga to Legazpi 5:30 PM. Oo, sige. So kung may trabaho ka managad sa Nagang alas 8, pwede ka makasabay. No? Kung 4:49, sabi yung tanang 3 hours. 3 hours. Dalagan, makakasabay kita duman. Yes, okay. Di na malilate. Yes. Alright. Sige. May naghapot lang kaya sa kuya partner. Hindi na sa tuya na pag-urulay-ulayan, nguya na pagkahapon. Makaka-relate po ang gabos. Especialmente ang mga
nag-celebrate kan Valentine's. So mga single, so mga may agom, so mga may jowa. Tungkol ini sa pagbabawal. Pagbabawal sa imong kapartner. Okay. Boyfriend, girlfriend, or agom. Pagbabawal. Like, kapag sinabing pagbabawal partner, ano yung ano niya? Pigbabawalan ninda na mag-iba. Halimbawa, ano ang mga pigbawal mo kay mister? Ano ang pigbawal mo kay Mrs.? Ha? Parang naging limitado ang hero kang partner kasi may mga bagay na bawal. Dahil pigtugutan kang partner. Once day nakaiba si mister sa pakikisabi-sabi yung tanan maki-birthday. Dahil tinagutan si mister Okay. ni Mrs. Kulo kung subot ni mister. Iyo. Natanong niya, arong niya ka kung ano-ano na naisipan. Once paaram, makawat niya kaming basketball kay baran susakuy ang mga amigo. Paaram kay Mrs. Binawalan. Daina naman tinugutan. Okay. Ano ba yan? Dapat ba? Dapat ba? Dapat bang bawalan? Na pagbawalan ang sa imong partner? Tama ba na pagbawalan ang sa indong mga partner? Sige daw po, at tabangin daw po kami na ma-realize o matawan ning simbag ang mga kahaputan na dapat ba o tama ba na tigbabawalan ang mga kapartner sa buhay. No? Tama ba? May karapatan ka ba? Na pagbawalan. Maski agom ka na, girlfriend ka na, may karapatan ka ba na magbawal bilang sarong partner, jowa, o agom na pagbawalan ng sa imong kapartner o especially sa mga agom issue ini ngunyan partner Yes. kan mga mag-aragom-agom na pigbabawalan an sa indang agom na kung magsain Kaya baga may nabot pa partner sa issue na nasasakal na ngaya ako. Yun. Grabe nang higpit mo. Yes. Tagamasin ako. Kaya Kaya po po ako kung- magpaaram. Oo. Kung dahil mo ako tutugutan, dahil man ako madadagos. oo kaya man ako Kaya rakman. Grabe, no? Diba? Ikan experience, sa personal na ano mo partner, na experience siya mong magbawal o pinagbawalan ka. daik ako natabaya sa kuya na paduman. Wala, sa experience mo na. May experience mo. Ako kidding aside, di ako pigbabawalan. Iyo. Di ako nagbabawal. Free ano ka lang. Pero yun, sa pag-inform, di ba? Yes. Di ako nagbabawal as long as na I know what ano ang pigibo. Opo. 'Di ba? Oo. Aram ko kung masain. Yes. Di ako nagbawal. Ang matibayon man sa nada magbarawal mga kababaihan. Iyo. Mga kababaihan. Iyo ta. ba? Oo. Sa ako sa experience ako man partner, Di ka ba nagbawal? gusto ko lang na informaran din. Oh, Kasi kabuot mo ba, no? for safety baga, di ba? Yes. Malay mo din na makabalik ko. At least aram mo. Oo, Di at ba? least aram mo kung nagsain. Aram mo kung saan susugod. Yes, kung nabawara, di ba? Oo. Kamo po mga tugang, kasi many people, especially girls, woman, nagbabawal kan sa indang mga agom, sa indang mga boyfriend, na mag-iba sa mga amigo and amiga. Actually, naisip ko yan, takang kasusaro, kami aragdang magbararkada na ma-motor-motor, ma-rides. Okay. Ma-rides, no? Pasisiring sa ibang parte digdi sa Kabikulan. May saro duwa tulo. Nadain na ka, abot. Abot. Okay. Dait tinagutan. Ayun. Nainot na sa bawal. Bawal ngaya. The question is, dapat ba, tama ba, may karapatan ka ba na Yes. bawalan sa imong agom sa siring na bagay na makihalubilo, makiiba sa sa iyang mga amigo, asin mga amiga. Oo. And negatibo na epekto partner sa partner. Pwede ba yan maging cause para maraot ang relasyon nito?
Oo. Ano ba natatatig babawalan nindo? Siyempre may mga reasons man. Ano, sa satuya po iyan na pagbabalik, Okay. ano? Dapat ba na pagbawalan tama ba o may karapatan ka ba na pagbawalan ng sa imong agom or boyfriend or girlfriend na makipaghalubilo sa iyang mga amiga? Mabalik po kita oras 2:27. Hatod sa Indukang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inam agad. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Magugma, makiayo na gusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Hello. Partner Jen. Oh, may reaction May din, reaction na kan barawalan. Oh, si Gerald Aranya. Sabi, ano daw? Sige daw. Yes, sabi digdi may karapatan but it defends the situation. Na totally bawal. Ang mga girl talaga, ang totally minabawal. Experience niya partner. Experience ko po, wara kire book day na sana ako minaali. Lalo na sa mga aki ko. Wow, pakumbaba na si very Mister. good man si Sir Jerel. Ano? Masunuring asawa. Diba? Pag-arog talaga ka ng agong mo, dahil kang problema. Yes. No? Oo. Sige. Kung kamo da po mga tugang mag-agom, mag-boyfriend na may mga bawal, pigbabawalan ka ni Mrs., pigbabawalan ka ni Mister, and then bago ka apod kini, dai ka da partner nag-worry. Kumbaga, although may mga bawal, tigbawalan ka magpasiring, sabay sa mga amigo mo, kung maluwag sa imong buot, vice versa, maluwag sa iyang buot, maluwag sa imong buot, nasunodon sa pigbawal sa imo, as in, ikaman bilang nagbabawal, confident ka na
masunod an sa imong agom, Okay. day po iyan problema. Yes. Depende talaga, no? Bako ini para sa indo Sa pagsasabot-sabot. Bako ini para sa indong irestoryahan na ini. Ano do si Sir Nong Embudo? Nakatutok na siya ngunya. Ano do kung masinunod man di Sir Nong? Kung nagbabawal o nagsusunod siya sa pigbabawal sa iya. So kung may mga bawal, kung pigbabawalan dapo kamo kan sa indong mga agom, and then you are happily nagsusunod duman sa mga bawal kan sa indong mga agom, kamo po nasa marhay na kamugtakan. Diba? Okay. Kung ikaw man nagbabawal and then confident ka na susunodon so pigbabawal mo kan sa imong agom, kamo po nasa marhay na kamugtakan. Pero igwa po ning couples, igwa ning mag-aragom-agom na nagkakaigwa ning pigaapod na toxic relationship. Toxic? Opo, toxic relationship. Ha? Iyon ni so pigbabawalan mo si mister na nadadagit ka. Pigbabawalan mo si misis, nadadagit ka. Vice versa man, nadadagit man si mister na tigbabawalan man siya. Nakaka-toxic pala yan. Natotoxic ang relationship, no? Okay. Kaya pala si Sir Nong, masunurin lang da siya pag turog. Pag grabe. Walang problema pag arog ka yan. Bako toxic. Oo. Pero Turog lang. kung ang partner mo daapig babawalan ka tapos nagiging cause kan sa inyong pag-iiwal ang pagbabawal kan sa imong partner. Ikama, nagiging cause kan iwal ang pagbabawal mo sa imong partner. You are in a toxic relationship. Mapagalon, 'di ba? Dahil na lamang ngayon ako nakakapadaplos ngayon magkawat basketball. Dahil ko na lamang ngayon na nagkairibaran ngayon sa sakuya ng mga amigo. Tatig babawalan na ngayon ako ni Mrs. So, Okay. ang hapot, tama ba na pagbawalan ka ni Mrs.? Tama ka? Tama ba na pagbawalan ka ni Mrs.? Well, ang common argument da sa siring na sitwasyon, partner, kung nata pigbabawalan ka ni Mrs., nata ta may mga bawal sa laog kan sa idong relasyon, is prevention is better than cure. Okay. Prevention is better than cure. To protect the family kung igwa ng agom. Kaya kada po pigbabawalan. Okay. So, So, tigbabawalan ka masiring sa ibang lugar. Tigbabawalan ka mag-rides sa motor. Mararabas ka mo, mapasiring ka mo kung saan, mamotor ka mo. Pigbawalan ka to protect the family. yes. Okay. Kung may mangyari sa imo, maging baldado ka, mabangga ka, maaksidente ka, definitely, so pamilya mo apektado. Tama. Oo. Diba? So, security din, partner, ang concern din pala. Apo. Okay. Di man pala duman sa point na porket tigbawalan, so tighigpitan ka na. Oo. Parang ano na sa freedom mo, partner, na magdesisyon kung mahali or kung may dumanan ka. Kundi, tig-isip din kang partner mo na paano man kami pag may nangyari sa imo. Yes. Diba? No? O halimbawa, depende sa sitwasyon. Tigbawalan ka magpasiring duman sa irinuman, ego naman ki mga babae. Oh, yes. That is another way of protecting family. Oo. Especially Siyempre. kapag may namamati sa partner mo Oo. na, ay, Siyempre, ang alak baga. pag may alak, May buyong. iba mo na. May balak. May balak. Pag may alak, may buyong. So pag buyong, dahil mo na makontrolan sa diri mo, dahil mo na aram ang pigibo mo. Yes. Usually sabi ko, di ba, buyongon kaya ngaya ako. Pero ako, dahil tutubod siya. Di ko na kaya aram sa gilibo ko kasabanggi. So that is another way of protecting family. Yes. Pero nata kay puhanan mong pagbawalan. Nata kay, si Kuya Igay, dahil ko ngaya maraman ng punto. Nata kay puhanan mong pagbawalan. Pagpasiringan dumanta. Kasi nagiging cause nga ni kan iwal. Yes. Okay. Gusto hon magkisabay duman sa sayang mga amigo, amiga.
pero binawalan mo para ngayon kami maharapi-happy. Di mo naman ngayon kami si Tito. Minsan man sa Minsan, yes. mag-agda, Oo. magirilingan. Nata mo nga kay Puan magbabala. Syempre ngayon kuya, to protect my family. Tabakang ngayon no makako ang ngayon naman kay kompromiso. Makako ang ngayon yan ki kabit-kabit. Makako ang ngayon yan ki apod kayan ki ilusyon. Baka ngayon ma-develop ngayon, may mangyari ngayon sa inda, kung ano. Well, minsan na. Oo, minsan ang buyo. Mauula ang buyo. Maulang buyo na kaan. Well, nata mo ngayon kay Puan ang pagbawalan, supposedly baga ngayon, pag naglaog ka mo sa sarong relasyon, dapat mature ka mo. Mature enough na pigaapod. Diba? You have to know kung ano ang mga dapat na gibuhon mo, ano ang mga dapat na dai mo gibuhon kapag ka nasa laog kan relasyon. So why pagbawalan da partner? Nata mo da pagbawalan kasi dapat baga matured ka na. Ara mo na ang tama sa sala. Yes. Ara mo na kung pasain iyan, pag pinuunan mo yan, ano? Matured in a sense na aram nindo ang tama o ang sala. No? Aram nindo dapat ang sa indong mga pigaapod na limitations. So bakit mo pagbabawalan? Magkokos ka lang ng ng away. Away. Ba? Okay. So remember the partner na igwadaaning buhay an sa imong agom outside your life, diba? Okay. Outside your relationship, may Yes. buhay an agom mo outside your relationship. Kaya pala may mga nagsasabi partner na it doesn't mean na may agom ka na, puro ka na lang sa Oo. ma-focus ka, pero dapat may time man ika para sa sandiri mo to be alone. Yes. Diba? May me time. Yes. May oo. friendship times. Ano? We have to consider it. Ilingon ta po ning marhay or i-analyze ta ning marhay, although agumo na siya, may buhay pa siya na dai ka talaga totally involved. Tama. Diba? Arog sa trabaho. Yes. Diba? Di ka man dyan involved. Kaya nga ni baga kita, dahil mo ngaya pagdarahon ang problema mo sa harong, kung may problema ka ngaya sa harong, dahil mo pagdarahon sa trabaho mo, na magiging apektado. That is totally out kaduman. Out ka po bilang sarong agom pag nagtatrabaho si Mr. or si Mrs. So arog man duman sa Yes. may time na dapat igwaman si Mr. o si Mrs. Yes. Okay. No? Pagkabilog na routine kan sa imong agom or bilog na routine mo nakaikot sa imong agom, Anong pwedeng magresulta ka? pwede po yan na magresulta na partner sa pagkawara kan sa imong sadiring identity. Ayun. Mawawara ang sa imong identity bilang sarong individual. And magre-result ini or maglilid ini to a co-dependency. Pag sinabing codependency, nakadepende ka sa imong agom. Kung yaon sa naduman ang ika nag-iikot. Opo. Oh, yes. So dapat pirmi ka pareho ka mo independent pag naglaog ka mo sa sarong relationship. Yes. So parang nagkakasinabutan pa din ka mo. Sabi kayo ng texter partner, dapat may understanding daa. Like kung friend mo na nagbabawal, taday aram ang kakayahan mo, uyam ka man talaga bawal para sa iya na tigpapugulan kasi bako daw normal ang gawi kan sarong persona pag perming may nagbabawal. Yes, no? And syempre sabi ta nga ni kay Puhan igwa kaning day ka maging co-dependent duman sa imong agom. Okay. Pero dapat day man na-neglect ang sa imong agom. Yes, tama. Oo. Dapat igwaning pigaapod na balance, no? May balance of invested time para sa imong agom bilang agom, no? So, di man sinabi digditabi na totalmente na di mo na iintindihon sa imong agom. Balalo na kung concern man ito sa security mo partner. Oo. So, even the personal hobbies, no? Basta nasa healthy boundaries, you have to respect it. Diba? Sabi kan author,
day niya da nahihiling kung dapat pagbawalan ang agom. partner. Diba? Okay. Kasi balikan ta, simulat sa pool, dapat nag-agom ka mo, dapat matured enough ka mo Yes. to know the boundaries, The limitations. so mga dapat, asin mga dapat nagibuon. Mabatwa na naman dyan, partner. So, pagtitiwala sa lambang saro Yes. bilang mag-partner. Paano nga garing, Kuya ay Ate Jen? Paano ko man nga da ibabawalan nga si Mister? Paano ko man nga da ibabawalan si Mrs.? Naniloko na nga ako kaan dati pa. Yun, may lamat na. May history na palang cheating. Oo. Difícil yan. Lalo na kung lalaki ang nag-cheat, Yes. day na hali talaga sa isip ng babae. Bata baga si Mrs. Historical. Matibayon magkot-kot kan history. Historical si Mrs. Oo, lalo na pag may na-connector na sa istorya. Yes. Maghanda ka na, mister. Diba? Paano man nga mag-abot sa punto na dahil ko pagbawalan, ano nga yan niloko na nga ako kaan many years ago. Okay. May nadakop ko na nga yan ng babayi. Or pwede man, nadakop ko na nga yan ng lalaki. Kung niya, tell me, natataday ko siya pagbawalan. Ang siring da po kaya na reaction is normal. No? Normal da po yan na reaksyon kan sarong biktima kan cheating history. Normal response sa sarong pigapod na traumatic experience. Sise mananggadang day kayan matutrauma na naadakop mo si Mister or nadakop mo si Mrs. na may ka-I love you-han na iba. Diba? O kaya may kaparehong apod sa imo, di ba? Pareho, oo. Iba man ang number. Halimbawa, daba nga yung apoda nindo. May iba mo pala na daba. May daba 2. May baby 1. May baby 1, may baby 2. Ay nako naman. So kung nag-abot sa punto na igwa ka mo ning cheating history, that is a normal reaction. Tabi mga tuga. Yes, oo. Normal reaction sa sarong traumatic experience. Kasi it's a traumatic experience pag ang sa imong agom nadakop mo na ng babae. Yes, grabing adjustment. Nadakop mo na ng lalaki. Di ba? Di ka managad kayan matrauma? Ha? Tauso bagang mo yan Maski sa in ka minsan sa social media, sa Facebook, sa YouTube, magkahiriling mo, nahuli, may kabit. Nahuli sa cellphone, may kabit. Oo. Pareho na lalaki, babae. Yes. May kabit. Di ka managad kayan mabua? Tapos ngayon, tutugutan mo pa, bawal pang pagbawalan. Traumatic experience. So, sabihin mo kaya sa kuya ingon yan, kung natataday ko yan pagbawalan. Okay. Na, kumbaga, sa siringkaan, dahil mo pinagbawal, pigbabawalan mo, gusto sabihin, dahil ka pa confident. And dahil ka pa totally healed sa nangyari sa sitwasyon. That's why, pag mga ganyan baga partner, it takes time talaga na maingirari sa tiwala kan sa imong partner. Bata ang tiwala, dahil man na nababakal, dahil man na aagad, Yes. ina-earn iyan. Yes, oo. Diba? Maski nga ano na pigigibo mo, turutambling ka na, makuha lang ang tiwala kan sarong tao. Bako man instant. Bako instant mo na, day ka sure. Tama. Kung kung matatao niya sa tiwala sa imo. Correct. Diba? That's why need manggiraray kang extra effort. Yes. Kung may nangyaring arog kan history, diba? But the question, partner, since na halimbawa, nadakop mo na nga na nag-cheat, na may kabit, Okay. na nagloko, si Mr. or si Mrs., dapat ba nabawalan?
Aber daw. Okay? Halimbawa, ha? Sa kuya kaya partner, sabi ko kaso bago. Actually, yes, may experience na ako kaayan. Hala! Talaga. O para ma-share ta na tuloy digdi. Sige daw. Pero di ako duman nagbalik sa di ako duman nagbalik sa pagbabawalan mo na siya all the time. Kasi at that moment parang may oras talaga, may panahon talaga na mag-heal ka. So pain na na-experience mo. And ito na sa point na pag nagpaaram sa imo, okay na ito. 'Di ba? Bala ka na. Bala ka na kung saan ka maduman. Basta aram mo kung saan ka. Kung saan ka maduman. So what if gibuhod niya giraray? Goodbye. Sabi nga wala nang 'di ba? No second chance. Yes. 'Di ba? Well, sabi kang author digdi na sa tuya na tigihiling. Kung nag-cheat, nagloko, dahil naman niya Kaipuhan, pagbawalan. Yes, oo. No? Kasi parang duman partner, pwedeng bumalik doon sa number 1, diba? Ang hapot, nag-stay ka pa. Diba? Pwede mo man lang bayaan na. Remember da po mga tugang, pag ika niloko, bako mo kasalan. Kasalan niyan ka ng loko. Yes. Tapos siya man luloko. Tama. Di ba pwede mangyari partner na niloko ka? Balusin na sana iyan. Diba? You have to deal with your mental health. Oo, yes. Everyday ka nag-iisip. Just because nasasayangan ka kan relationship. Worth it daw. To stay. Tapos everyday ka nagdududa, everyday ka na nag-iisip ng kung ano-ano. Okay. Everyday ka nagbabawal. Toxic talaga yan. Dahil ka ngayon mag-ali sa harong. Oo. Digdi ka lang sa harong. Dahil mo ngayon pagbayaan ako digdi sa harong. Dapat day ka mawara sa paghiling ko Ano kaya, di ba? Dahil may history na kan cheating, gusto mo kontrolado na ang buhay kan sa imong kapartner. Dipisilan pag-arog ka yan. Diba? Diyan pwedeng magresulta na yan sa mga pigisabi ng iba partner na so sinabi ta ka sa bago na nasasakal na. Yes. Kaya nagbulagan na sa nalugod. Sabi digdi, when someone cheats on you, that's not the signal to fight for the relationship. Pagka niloko ka bako da po iyan signal na to fight for the relationship na ipaglaban mo ang sa inyong relasyon, but that is a signal to fight for yourself. Yes. Para sa sadiri mo. How are you going to fight for yourself? Aaputon mo ang sadiri mo. Kaya mo ba i-deal ang sitwasyon? Diba? Totoo. Oo. Dipisilo ng arog ka yan. Si anxiety, sabi mo ka sa bago, historical ang mga babae. Pwede yan. Pero, bako man nga kuya ay arog kayan kadali mag-let go. What we are trying to say this is magkaigwa ka, deserving ka o deserve mo na magkaigwa ng peace of mind. Tama. Kaysa magparabawalan mo yan. Kung maloko iyan. Maloko iyan. Yes. Diba? Oo. Deserve mo po na magkaigwa ng peace of mind. And how you're going to get it. Paano ka magkakaigwa ng peace of mind? For the rest of your life, babantayan mo ang sa imong agong babawalan mo. Oy, day ka dyan. May mga babae dyan. O dahil ka magduman, may mga babae duman. Diba? So sabi digdi, staying in a toxic relationship is hard. Diba? So oral daw ka nagmo-monitor for life, yan, forever. Oo. Diba? Staying in a toxic relationship is hard. And moving on from heartbreak is hard. So ano ang ipipilian mo? Pareho hard. Diba? Minsan malibongon minsan pigtitios ta na magstay sa sarong relationship. Yes. Because nasasayangan kita kan relasyon, kan pundasyon,
nasasayangan kita kan tawo na yaon sa satuya. Correct. But And may so- kitang peace of mind. So halawig na taon na pinag-imbahan nindo partner. Yes. Mhm. But may kitang peace of mind. Oo. Since nayaon sa imo sa tawo, sa imo ngani naguhuli, Mhm. sa imo magkaibanan ka mo sa sarong bubong, you are in a relationship, technically. Pero every time na day siya sa pangiling mo natuturoy ka, every time na day mo siya nahihiling, day mo na aram kung anong pigigibo niya, kakaisip-isip mo, Nabuo ka na. mabubua ka na, matuturoy ka na. That is what you call toxic relationship. Yes. That is hard to deal with, di ba? Oo. And affected marhay ang sa imong salud pag-arog Yes. ka yan. Si So, mental health mo grabe. Mapagal. Mapagal da po yan na magstay ka sa sarong toxic relationship. And nataday mo pa ngayon bibulagan. Mapagal man kaya ngaya mag-move on Move from on. heartache. Aray. Siguro day maghinayang. For me, pareho man sanan mapagal. Oo. Kung Ma-stay ka. toxic relationship, Baka magadan ma-move- ka. Totoo. Magadan kang atablugod. Para stress ka na. Yes, stress ka talaga, 'di ba? So hanggang mo arin. Guraano ka aloy ka ma-stay sa sarong toxic relationship for life habang buhay ka nag-iisip ka kayan, Yes. or i-move on mo na lang, let it go, let him go, let her go. Oo. Pirang aldaw bulan taon ka lang ma-move on. Diba? Yes. You deserve a break. Oo. Give yourself a chance. Mhm. 'Di ba? So, dakulon kaya na sa stuck up partner sa sarong relationship na toxic relationship because Nanghinayang. takot sindang hampangon. Oo, nawara. So heartbreak. Yes. Isipon ta na lang na buhay nga ni kita ka mga enot na panahon nawara siya. 'Di ba? So, paano na sa kapag naka-move on ka, at least mabagong buhay ka. Yes. Pero sa mga mag-aragom data tig-encourage na magbulagan ka mo pag mga arog ka yan, di But ba we have partner? to talk about it. Pag-uulayan mo talaga yan. Parang para sa ko give and take pa rin partner ang situation na dayon man kay puhang pagbawalan ang partner alaga dapat importante manggirari ang tamang pag-uulay. Mister, honey, baby, maduman ako sa If you are in a toxic relationship, kuyaon ka mo dyan sa sarong relasyon na day ka mo insecure ka mo. Insecurity man sa nakaya yan, bako ka secured Oo. sa pigigibukan sa imong partner every time na day mo siya nahihiling kung ano-anong nag-iisip mo. Nagsay na naman daw ngayon ang lalaking ini. Sisay na naman daw ngayon ang kaibanan ka ini. Sisay na naman daw ngayon ang kachat niya ka ni sa cellphone niya. nag-overthink ka na. Nag-overthink ka. Apektado ang sa imong mental health. Apektado ang sa imong nai-stress ka, nade-depress ka. Mag-work out ka mo na makaabot ka mo naman sa punto na sa primero tang sinabi na pigbawalan pero dai nakulugan. Yes. Oo. Okay. Diba? Oo. Pigbawalan, suminunod ning maugma. Yes. Daing dagit. Yes. Masiraman kaya baga iba ang feeling kang pagpadaba mo kaya baga daan sa rong tawo pag binawalan ka, maugma ka. Tama. Nakikilig, Oo. Di ka maisip ng negative. Yes. Ano naman ngayon? Hindi, tigbawalan na naman ako. Puminasa na siya na ngayon. Pag-araw Gusto kaya mo na pa uli. toxic pa yan. Yes. Day ka ito. Mag-detox ka mo kan sa indong relationship. Dapat palang partner positive. Halimbawa, nagpaaram ako sa imo, mister. Oo. Naman ako sa Uy, ngaya. maugma ka. Maugmahon nga ako ta. Binawalan nga ako ni Mrs. Garo nga ni makaanoon baga partner na, okay, pinagbawalan mo ako, nadagit lugod ako, garo marauton ta, okay, garo, parang, Anong nga yan sa ko? Dahil nga yan sa ko yung Ding tiwala. Dahil nga yung tiwala sa ko. oh, di ba, iwala mo. So, dahil nakita duman. Oo. Dahil nakita duman. Likayan ta ito. Sanayon ta na, uy, pag binawalan ka, Kikilig ka na dapat. concern nga sa kuya, di ba? Oo. Pero as much as possible, dahil po pig-encourage na magbawal. Kasi, simulat sa pool, pag aguman pa sa nanindo, dapat matured na ka mo. Tama. You know what to do. Oo. Sa mga limitations. Those things na dahil pwede gibuhon. Oo. Those limitations. Dapat matured ka mo. Tama. Diba? Okay. So, bawal no more. Tangani na
happy lang. Di ba? Pirmi lang kamo dapat tigikilig. Mga ano-ano lang. Kaya ni, pag-abot kang Valentine's, maugma ka. Maugma. Di ba? Madagdagan lamang ang baby. Oo. Kaso nga kuya, iba pa mahalon nga ang Joke lang. bagas. Mahalon nga ang bagas. Pro-life kita. Pro-life, yes. Dawa pa yan magmahal ang bagas. Pagka namuot ka. it's a blessing. Maka-disponer ka na sa nakakipambakal. Oo. Diba? God will provide. Correct. Diba? Alright. Agree da si Heidi Apoon Barbacena. Good afternoon. Sabi ni Petro Bitangkur, Kuya, ang trust baga nababakal sa grocery. Ano rin? Ang trust ang tiwala nababakal. Garo iba mating isip kayo ni Kuya ito, Kuya King Rinaldo. Nanggad ka mo ka ito. Ako ito advisable. Watching from Bangkirohan, si Lorna Perez, good afternoon. Si Kuya Eduardo Ramoso, hello po, Kuya Ed. Salamat po, Kuya Ed. Okay, si Arnel Soro Azueta, watching from Malilipot, and si Madam Emilia Dalit Badillo, watching from Humapon. Thank you. Thank you very much. Porque sabes que te adoro, me tratas mal. Inabuto naman po kita sa tuya na paramihan trust na pamamaaram para po sa programang Usapang Pamilya ngayon pong aldawning Lunes. Sa lado technical, sa tuya na nakaibanan. Si Kuya Jun Napoles sa IT, si Jerome Martinez, as in si Shara Leron. Kaya ba ang mga OJTs, hali po sa Cat College si Ernesto Bravo, kay John April Ostero. Ina po sa na kaibanan, ako po si Kuya A. Hindi man po si Jenny Mati Bayaran, mabalo sa pagantabay. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan